Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So guys, nagtataka pa kayo kung bakit parating kinukulang yung sahod ninyo. Well, better check nyo muna yung inyong mga pinagagagawa kung bakit kayo parating kinukulang yung sahod ninyo. So, I have meron akong dalawang bagay na siguro ito yung nagiging dahilan kung bakit kinukulang yung sahod ninyo. Except naman sa kung marami kang utang, syempre. Um, Number one talaga yun. Pero hindi ko na isasali usually lumalaki yung sahod natin for this quinzena, medyo malaki yung kinita natin kasi maraming holidays or marami kang overtime. So, syempre, lalaki talaga yung sahod mo, diba? So, pagdating na sa mga pamimili, yung mga bagay na ano, dumadami na inyong pangangailangan. So, yun yung una, dumadami na yung pangangailangan mo sa buhay. Kung noon hindi ka nagko-conditioner, ngayon nagko-conditioner ka na, bumili ka na ng isang Thai na conditioner kasi malaki naman yung sahod ko ngayon. So, ngayon naman, isa rin sa dahilan yung kahit may sapatos ka na, so pag nakita mo malaki yung sinahod mo ngayon, so kailangan mo na ng sapatos. Kahit may sapatos ka pa naman pwedeng magamit, so bibili ka kasi kailangan mo ng sapatos eh. Tapos, bibili ka ng bagong damit kasi nga malaki yung sahod. Bibili ka ng bagong damit kasi nga malaki yung sahod mo ngayon. So, yun. Bibili ka talaga ng bagong damit kasi kailangan mo nga, di ba? So, tayo yung naglalagay ng pangangailangan natin dun sa mga bagay na alam natin hindi naman talaga natin kailangan, di ba? So, inuuna natin yung pag-iipon, inuuna natin yung ating, yung bang tawag nating luho. So, yun. So, pangalawang dahilan is gusto mo ng mga branded na bagay. Pag malaki yung sahod mo, bumibili ka ng mga branded na bagay. So, for example, sa bigas, nung medyo maliit pa yung sahod mo, yung binibili mong bigas is yung tag 40 pesos lang. Ngayon, na medyo every time na lumalaki yung sahod mo dahil sa overtime, dahil sa mga holidays. So, yung binibili mo bigas, yun naman to 48 pesos, 45 pesos. Imagine guys, kung kung i-multiply mo yan, yung 5 pesos or 8 pesos kung sa ilang kilo yung kinakain yung bigas sa isang kinsena. Imagine, may nabili ka sa ng iba doon, di ba? Kung medyo okay naman hindi naman masama yung, parang magkapapareho na naman yung bigas, guys. Feeling ko wala namang, hindi naman kailangan mamahalin yung bigas na kinakain natin so, parang, kung in short, guys, tumataas yung lifestyle mo, diba? Yun yung nagiging problema. Kaya, alam mo guys, hindi mo lang namamalayan. Actually, alam ko to kasi ito yung mga ginagawa ko noon. Ito talaga yung ginagawa ko noon na hindi ako aware. Yung mga konting-konting bagay guys na ina-adjust natin sa ating mga pinamimili. Hindi natin alam na yun yung nagiging dahilan. Yun yung nagiging dahilan kaya tayo kinukulang yung sahod natin. Yun talaga guys, at yun talaga yung nakita ko nagiging problema. So now, the key, ang isang susi lang talaga guys na pwede nyong gawin talaga is to be consistent. Kung medyo marami pa kayong hindi pa kayo nakakapag-ipon, marami pa kayong utang, huwag ka munang ang tawag dito, huwag ka munang wag mo munang taasan yung budget mo for the grocery, wag ka munang magdagdag ng ibang mga pamimili. Kasi the key talaga guys is to be very consistent doon sa kung ano yung mga kinain nyo yung last week. Kailangan consistent kayo na kung ano yung budget nung last week, gawin mo din sa susunod na week. So, ganun. So, ayun lang guys. Yun yung gusto kong ipaabot sa inyo. Kasi siguro marami nagtataka kung bakit kinukulang yung sahod ninyo kahit kanong pagtitipid ninyo. Actually, may mga bagay kasing hindi ka lang kasi aware
yun nga, importante talaga yung pagbabudget guys, para alam nyo kung saan talaga napupunta yung pera nyo, bakit kaya ganito lang. Yun talaga yung susi na, yun talaga yung ano guys, yung para malaman nyo talaga kung magkano yung ginagastos ninyo. Yun. So I hope you guys enjoy, and please don't forget to subscribe and leave comment down below, and see you in my next video. Bye bye.